Ayan, maray na hapon. Iniyo ang harong kong pinsan ko, sundoon ko, tamado man kami sa gadan. Lola ko. Yan ang mga masitas niya. Oh. Hindi na lang kamo. Bakal na lang kamo digdiyo. Barato lang yan. Yan. Yan ang mga masitas niya. Sinundo ko sundo dito sa Mambayawas, tamado mo kami sa gadan. Si pinsan ko nagpaaram ng amay. Malungkot man isipon ka sa murang edad niya. Gibo niyang maghugot sa edad na 20 anyos. Kaya pag mga broken family talaga pala kaya nangyayari, sarla nang nagkaralaog sa isip. Suway ang mama at papa niya, bunso siyang aki. Kaso nakulangan na siya sa pag-iisip na matinok pa. Hindi ba niya maghugot. Yan ang pinsan ko, madarmang kami. Sinundo ko sila dingding. Yun yung lugar ng Maaliwalas. Yan lugar nila sa Mambayawas. Dahil nagadan sa COVID, nagadan sa PC. Talaga niya buhay talaga. So, sakit. Dumang kami sa... Oh, dan tricycle. Yan, lugar na digdi. Di man makauli ang nagurang niyang babae. Lockdown sa katrabahuan. Walay kaya sindang nagurang niya. Sa lulaon lang siya naka-start. Habang mayang eskwela, yung kay Jerry Mar nagtatrabaho. Taga-bukas, taga-linig ang koronarya. Kaso gusto niya siguro maghigda doon sa tigilinigan niya. Kaya naghugot siya. Eh. Barangay Ligmanan, Mambayawas. Kamarin siya. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was free. But somehow something never changed. Maybe the time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They got another chance. Hindi ko kasi garap dito. Para ganito.
Okay.